Isang magandang araw sa inyong lahat mga kasawa nating solarista at maging sa mga kapwa natin renewable energy enthusiast. Sa pagkakataong ito ay pag-uusapan natin o gagawa natin ng video tutorial kung paano pumili ng circuit breaker maging AC man ito o DC. Dumadami na kasi yung akin natatanggap na katanungan sa Facebook Messenger at maging sa mga video comments natin. So, minarapat ko oh, na nito ng uh, tutorial dahil nakita ko rin ang kahalagahan nito. Ano? At uh, sa dami rin na rin nagpadala sa akin, talagang panahon na siguro para uh, tulungan natin ang ating kasamahang baguhan sa larangan ng uh, solar na magkaroon din sila ng karagdagang kaalaman. At uh, paalaala sa mga kasama nating uh, ko, ano? At uh, baka pagkatapos ng video ito ay balak nyong kalikutin ng inyong circuit breaker board or panel ay pakiusap ko ipaubayan nyo po yan sa isang uh, desensyado at uh, professional electrician dahil po pag meron ng kamali dyan, dahil kulang ang inyong kalaman ang nakataya po dyan ay buong sambahayan okay po sana maunawaan nyo yun ano at sa ating uh, video tutorial, pag-uusapan natin, of course, uh, konting information at saka details about circuit breaker Hindi tayo gaano magiging technical, doon lang tayo sa level na maintindihan ng lahat At papaliwanag din natin bakit importante ang breaker At paano sukatin ang amperahe sa iba't ibang uh, party ng system ng uh, solar setup, portable solar generator maging uh, paano mag-install nito, no? At, saan parte dapat ito ma-install? Yun ang uh, mahalaga nating malaman. Sa lamesa, meron akong mga nakahanda para sa inyo. So kung ikaw ay isa sa mga nagtanong tungkol sa paano pumili ng circuit breaker, itong video nito ay para sa iyo. Huwag po kayong alis at ako'y muli magbabalik. Welcome back sa inyong lahat sa ating video tutorial or online lesson <laughs> Ito pa rin ang inyong lingkod si JF Okay, bago ko kayo dadalin sa ating uh, mga pointers dito Bago natin pag-usapan yan uh, Hayaan niyo muna ang introduce natin isa-isa itong nasa lamesa natin ano? Meron tayong uh, multi-tester doon na mumurahin Yan ang gagamitin natin, may, may purpose yan may clamp meter dito, panukat ng AC at sa DC current meron din naman tayong tester dyan may uh, gamit din niya mamaya at sa aking kanan meron tayong bench power supply na nakaset sa 12.6 at yung amperahe na yan ay nakaset din yan sa 10 amps sa medyo ibaba niyan may makikita kayong fuse itong dilaw na ito ay rated 100 ito namang brown ay rated 500 Dalhin natin sa ating close-up camera para makita ninyo. No? eto ang kulay brown. Ayan. At ito ay may uh, takip na ganito. Para properly uh, insulated siya. No? Safe. So ganyan ang itsura niyan. Lagay natin ulit yan. Ito namang dilaw. Oh. Ay ganito naman ang itsura niyan. No. Okay. Uh, sa hilera nito, makikita nyo dyan, meron tayong uh, dual pole yan lahat. Ano? Wala kasi akong uh, MCB na sing single pole or uh, monopole. Ano? Ito lang meron tayo. Sa unang tingin, hindi nyo malalaman dyan kung alin dyan ang DC alin ng AC. Yun ang uh, ating pag-uusapan mamaya. Importante malaman yon. Ang AC ay hindi pwedeng gamitin sa DC uh, system. Ganon din naman ang DC, hindi pwedeng gamitin sa AC system. So, dapat importante yan, mabigyang uh, din yun, na hindi pwedeng gamitin ang DC sa AC application at uh, vice versa. Sa ibaba naman ito, makikita natin, meron tayong inline uh, DC breaker. Ito dapat yung gagamitin ko sa aking PC. Uh, power wall dati. Tigo 100, uh, 100 amps ang rating nito. Pakita natin sa close camera. Close up. Ito ang itsura niyan, no? Maglalagay din ako ng link sa ibaba ng video description para kung uh, alin dito ay gusto nyo bilhin o gusto nyo check out ay makita nyo rin. Ito naman ang ginagamit ko ngayon. No? Ito ay waterproof uh, 70 amps Ganito ang itsura niya. Uh, mas maganda ito at nasubukan ko na talaga na humugot ako nang sobrang amps sa 70 at nagtrip trip ka agad yung system ko. Ibig sabihin, ito ay reliable. Safe talaga yung aking system. Meron din naman ako dito uh, tester na nakaset ito sa continuity with beeping sound. Ano? Para malaman natin mamaya. Mamaya yan sa paano pag-test ng ating breaker o paano pag-install. Dito naman sa aking uh, may kanan, sa ibaba, meron tayo dito mga monitoring device. Ito ay PZEM 022, ito naman ay PZEM 015. Mahalaga din yan sa pagmamonitor ng mga amperahe sa ating system. Ngayong na-introduce ko na sa inyo ang uh, mga nakalatag sa ating lamesa, hayaan uh, niyo sagutin natin yung ating pinakaunang tanong. Bakit nga ba importante ang circuit breaker? Okay, magandang tanong yan eh. Uh, hindi ka lang dapat basta-basta uh, basta -basta gagawa paglagay ng circuit breaker na hindi mo naiintindihan. Dapat naiintindihan natin. Okay, ang pinakasimple na explanation nito, kumbaga sa militar, ang circuit breaker ay ang pinaka-first line of defense. Ano? Ito yung unang sasabak o sasalo kung ano man ang mangyari. Yeah, balik tayo sa electrical uh, subject. Okay, kung may nangyari sa installation sa bahay, ano? Bumigay yung plancha. Nag-short nag, -short, nag -short yung plancha. O di kaya yung rice cooker. O di kaya yung uh, water heater, ano? Sa mga gumagamit ng water heater sa banyo. O di kaya yung pampakulo ng tubig, yung kettle, no? Pag may nangyari sa mga yon at nag-short yon, ang unang sasalo, sa short circuit uh, current surge ay ang circuit breaker okay mas maigi na na ito ang uh, bumigay kaysa meron pang ibang parting bumigay kunyari ipagpalagay natin walang circuit breaker ang installation nag short ngayon si uh, plancha yung kanyang element ano maging uh, rice cooker o ano pa man ang mangyayari noon ay yung dalawang wire ng electrical uh, ano na tinatagbuhan ng current ng electricity. Iinit yun. Okay? Pag uminit yun to the point na walang bumibigay, walang nagigip up kasi walang breaker, ano? malulusaw ay yung uh, insulation, yung balat. At karamihan, kapag nalusaw yung balat, may mga nagkocross-cross ng mga wire, ano? minsan nagdidikit pang ganano, ano? Pag nawala na insulation yon at nagdikit yung dalawang copper noon, magkikreate ng spark yun. Uh, Eventually, yung spark na yon magiging apoy. At dahil yung nalusaw na insulation ay uh, fire hazard yun, e, eh, no? At kung ano pa yung nakalagay sa kesami na yon o sa wall, fire hazard din yun, yun. Konting ignite lang magkikreate ng sunog yon Hindi sa ako yung nananakot, ano? Ito ang reality. Marami tayong uh, incident insidente na nasaksihan dahil kakulangan ng circuit breaker. O di kaya naman, mali ang rating ng circuit breaker. Okay? So, importante uh, maging sa solar setup natin, sa DC side. Pag bumigay ang isang uh, party doon, solar panel, o na, yung wiring ng solar panel, uh, nag-create uh, nag ng ano, sa yero, no? At nabalatan yon Tapos, eventually, na, nabalatan, nagdikit yung dalawang wire na solar panel, yung positive na negative. At wala tayo yung circuit breaker, hindi bumigay. Apektuhan ngayon yung either solar panel o yung ating solar charge controller. So, mas na ang itong bumigay. At ang pinaka-importanteng uh, rason kung bakit, uh, ito ay sangayon sa NEC, na uh, National Electric Code, uh, at IEC, International Electrotechnical Commission, uh, at maging sa IEEE, Institute of Electrical and Electronics Engineers, this is a must. No? Pag sinabing must, uh, dapat meron. Okay. Walang exception dapat magkaroon ka Okay? Ang uh, bawat installation, maging residential, commercial, at industrial, no? electrical installation, ay dapat magkaroon ng breaker na may tamang rating para maprotektahan ang mga electrical devices or equipment at maiwasan ang anumang insidente na posibleng mangyari kapag wala ito. Yun po ang dahilan kung bakit importante ito. Ngayon, balik tayo sa ating lamesa. Uh, tulad ng sinabi ko kanina, may nakahilera tayo dito ng uh, iba-ibang uh, rating ng circuit breaker at hindi rin natin malaman kung alin dyan ng AC at DC sa unang tingin. Ano? Kaya naman, ay, uh, dadako tayo ngayon sa susunod natin pag-uusapan na walang iba kundi ang informasyon at detalye. Kasi kung ako ay walang alam tungkol sa breaker, ano, At uh, ang application ko ay DC, maaaring magkamali ako na AC yung aking magamit. Mahalagang malaman ng uh, mga kasama nating baguhan sa larangan ng solar o mga kasama nating renewable energy enthusiast na ang AC breaker ay hindi pwedeng gamitin sa DC at ang DC naman ay hindi pwedeng gamitin sa AC. Okay? So, nasa information at detalye tayo ngayon. Ngayon, itong mga to dali natin sa close-up cam natin. Ito'y ay madadali lang. Ha? Ito ay DC breaker. na Mga inline, monopole. Ito yung mga ini-install natin sa positive side. No? Kahit magkabalibalik tayo itong ganon, o ano man, walang problema. At, uh, Talagang nga uh, yun ang intensyon niya. Isang linya lang, sa positive side lang ni-install yan. Ito dapat yung mga gagamitin ko sa aking power wall. Pero mula nung na-try ko itong isang klaseng ito, mas maganda siya. No? Uh, meron ditong mga iba pang mas mataas na rate ng, ng amps. At uh, nung ko siya, tinest ko siya, uh, nag-load ako ng 80 amps, ay uh, ilang uh, segundo lang, nag-trip agad ito. No? So sabi ko, mas ito ang pipiliin ko Kasi, ibig sabihin, ay reliable ito Mas safe yung aking system So meron ding mga monopole Tulad ng sabi ko kanina Monopole nito Itong uh, ating gagamitin example ngayon Ito ay dual pole Simulan natin sa ating DC breaker Nahulaan nyo na ba kung alin yan ang DC? Of course, hindi nyo mahulaan yan So, eto ang ating DC Okay? Yan. Dalhin natin sa ating close-up cam. Ngayon, ang una yung titingnan ay may nakalagay na DC dito, ano? Yan ang ating palatandaan na DC breaker ito. May nakalagay na DC at merong voltage dyan. Minsan ito ay 500 o di kaya 1,000 volts, ano? Minsan, depende sa breaker. Maliban dyan, sa sign na yan, merong polarity doon. Positive, tapos negative. Pag may polarity, ibig sabihin DC yun. At meron din doon maliit na sign o symbol. May symbol dyan na hindi natin halos mabasa. Dito ngayon natin magagamit itong display na ito. Kasi ito mas malinaw yung ano niya eh. Okay. Ito yung uh, symbol na sinasabi ko. Isang mahabang linya tapos may tatlong uh, dots sa baba o putol-putol na linya. No? Ang ibig sabihin ng symbol na yan, that is DC. Okay. So, may katabing V, ibig sabihin 'yan DC voltage 'yan. At ito naman, itong uh, symbol na ito na parang uh, nakahiga na S or uh, sawa. Ang symbol na 'yan ang ibig sabihin ay AC. At kapag may katabi na V, yan ay AC voltage, no? At ito naman, may katabi na A, ibig sabihin DC current. Okay? So, maliwanag 'yan balikan natin ngayon ang ating uh, circuit breaker So, maliwanag na itong symbol na ito ay DC symbol At mayroon nakasulat dyan na DC Minsan kasi wala nakasulat na DC dyan eh Voltage lang At mayroon nakasulat dito na positive, negative, may polarity Ngayon, ito pa isa na nakakalito na Nagiging problema ng karamihan Positive dyan, tapos yung baba nyan Negative, no? So, marami nagkakamali dyan. Ito naman, negative. Sa baba niya, positive. May solution dyan. Madali lang yan. Papaliwanag ko mamaya-maya. Tapos, ito pansinin natin. Itong number neto. May nakalagay C25. Ano yung 25 jan? Ang 25, yan yung rating ng amps. Ibig sabihin, itong breaker neto, this is 25 amps. At ang C na yan, yan yung sinasabi nating tripping characteristic. Maraming klase yan. May A- my b my c a b c d K, z paano natin i-explain ito sa pinaka explanation okay karamihan ng ginagamit natin yung circuit breaker ay C kasi yun yung pinaka-normal na kung uh, the way na nagti-trip siya no at ang A naman ayan ay kinakategorize natin na highly sensitive ang bilis mag-trip. At sumunod dyan ay yung B naman, ano? Uh, kung ang A ay highly sensitive, isusunod lang natin sa kategory ang B. Of course, sensitive din yan. Pero hindi kasing sensitive ng A. Sumunod ang C. Ang C, ito yung pinaka normal na uh, nagre-react sa mga current source or shortage, ano? Ang D naman ay may konting... Uh, tolerance pagdating sa ilang segundo o ilang milliseconds trip at kung gaano kataas or how many times yung rate niya sa current surge ano para sa karagdagang information merong na download na table chart tungkol dito sa tripping characteristic hindi na natin i-discuss dahil medyo technical na yon ano so balik tayo sa ating circuit breaker so maliwanag yan ano meron tayong uh, tripping characteristic ng ating breaker which is C 25 amps DC 250 volts no yung uh, symbol ng DC at yung ating polarity diyan okay puntahan naman natin ngayon yung ating AC breaker okay kuha tayo ng dalawa unahin natin tong kulay blue sa AC breaker mapapansin niyo okay, yung tripping characteristic niya, C at itong uh, 10 at 2 ay yun yung nya niya, no? 10 amps makikita niyo agad 240 volts at yung symbol ng AC may nakalagay dito 1 and 2, yan yung linya ng live at dito sa isang ito ay linya ng neutral ang green ay uh, naka off You know, may iba dito walang uh, walang green walang kulay red at pag inon mo naman ay naka red no yan so yan ang ating AC ito pa isa no ito mas malinaw yung AC symbol niya no 240 volts ang on niya ay pataas ang off ay pababa uh, ito yung ating linya sa live at saka sa neutral Ngayon, pagtabihin natin ang dalawang breaker. So, doon nakalagay DC 250. Dito wala nakalagay. At may symbol na AC. Symbol na DC. May polarity. At walang polarity. One lang nakalagay at Tapos neutral. Ay N. Yan ang pagkakaiba ng DC sa AC breaker. Siguro naman hindi na kayo malilito dyan. Ano? Okay. So, malinaw yan. Yan ay konting uh, informasyon at detalye lang sa tungkol sa breaker. Dapat makabisado nyo yan para hindi kayo malito kung ano yung AC, ano yung DC breaker. Kasi itong mga monopole, inline circuit breaker ay madali lang ito. Ano? So punta tayo sa ating susunod na pag-uusapan. Paano ang pagsukat ng amperaje sa iba't ibang uh, party ng system. Ang tanong naman ay ganito, bakit kailangan natin kunin ang sukat ng amperaje na tumatakbo sa iba't ibang parte na ating solar setup? Okay, ang sagot dyan ay importante na makuha natin ang sukat ng amperaje dahil uh, yun ang pagbambasihan natin kung ilan ang amps rating na, uh, na gagamitin natin na circuit breaker. Kasama ang isang paraan natin na i-apply, ano? Yung amps na dumadaloy, yung sukat na yon, lalapatan natin isang paraan. Yun yung resulta ng ating uh, circuit breaker na gagamitin. Yung paraan na yun, yun yung tinatawag natin na safety factor. Okay, bago tayo dumako sa safety factor, ay uh, pag-usapan muna natin paano ang pagsukat ng amperahe. Ito ay napaka-basic pero para na rin sa ating mga kasama na baguhan sa larangan ng solar at sa mga DIYers ng portable solar generator, i-tackle pa rin natin to. Mahalagang malaman nila ito. Sa pagsukat ng amperay sa iba't ibang parte ng solar setup, o di kaya DIY portable solar generator, ay merong pinakamadaling paraan at ito ay ang paggamit ng instrumento na clamp tester. Ang clamp tester ay uh, isang napaka-convenient na instrumento. At uh, kung uh, dadalhin natin sa ating close-up cam, makikita natin na ito ay merong uh, 40 amps, no? merong hanggang 600 amps. Pwede ito maging AC o DC. Uh, at ang paggamit nito ay yung isang cable, ipapasok nyo lang dyan no? So ito isa, isa ito sa pinakamadaling uh, paraan Pwede natin gamitin At hindi ko na i-demonstrate kung paano gamitin yan Dahil napaka-basic naman yan Pangalawa ay yung uh, multimeter Itong multi na ito Ito ay nakaset na sa amps Nakasaksak sa amps yan Ito ay nasa ground Ang gagawin lang natin Iseset natin to sa amperes you know? yung A dyan. No. At uh, kung ilalapit ko yan, ito yan. No. Yung amps na yan. At ang uh, pinakadulo nito, itong dalawang ito, ay, i, uh, kunyari, susukatin natin to. Tulad na sabi ko kanina, ito ay nakasetup sa 12.6 No, at ang uh, ating amperaje ay naka-setup sa 10 amps, okay? so kong uh, iko konekta ito makikita nyo doon sa multimeter, uh, multitester magre-reflect doon nasa 10.4 uh, 10.2 no? halos ganun din naglalaro hindi natin pwede kasi magiinit so ganyan ang pagsukat ng amperahe gamit ang multitester tandaan nyo kapag gamit yung multitester hanggang 10 amps lang yan pag lumampas pa kayo sa 10 Amps, may tendency masunog yung inyong uh, multitester kung walang fuse yun. Ano? At meron din naman mga monitoring device tulad nito. Ito ay PCEM022 na ang uh, application nito ay sa AC side. Ano? Napakaganda nito dahil makikita, makikita nyo rito na kung ilang Amps ang hinuhugot ng load sa inverter. At ito naman ay PCM uh, PCEM 015. Ito naman ay sa DC side. Makikita nyo rin dito kapag ito in-install nyo kung ilang amperahe yung hinuhugot ng inverter. Kung ito naman ay install nyo sa pagitan ng SCC at sa solar panel, makikita nyo naman kung ilang amps ang binibigay ng solar panel at kung sa pagitan naman ng SCC papuntang battery bank, dahil walang display yung SCC, nagitan nyo rin dyan kung ilang amps yung actual na pinibigay ng SCC, so yun yung mga instrumento, pero maliban dyan pwede rin tayo mag o magcompute, compute okay kunyari, gusto nating malaman, ilang uh, amperaje ang pumapasok mula sa solar panel papuntang SCC, kunyari may uh, dalawa kang 100 watts na solar panel. Ang 100 watt solar panel, meron lang siyang 5.5 more or less no na operating current, IMP. At saka yung uh, uh, voltage niya ay around uh, pag open 20 pag uh, operational niya ay bumababa yun sa 18 o even less no. Ang titingnan niyo doon yung uh, operating current. At kapag naka-parallel yun, siyempre, magdadagdag yon. Pag naka-series naman, hindi magdadagdag yung operating current, yung amperes, kundi yung voltage ang magdadagdag. Makukompute nyo na yun, kung uh, kunyari, apat yung panel nyo na 400 that is more or less 22 amps, no? Kasi sa isa, ano eh, 5.5 more or less ang operating current. Ganun na pag-compute. At from uh, SCC to uh, ang susunod natin ng ano, SCC to battery bank ano? SCC to battery bank ang karamihan sa SCC ngayon lalo na kapag uh, MPPT may nakalagay na doon sa display kung ilang amps yung pinoproduce na SCC so wala ka ng problema doon malalaman mo na ngayon kung ilang amps yung uh, pumapasok uh, lalapatan na lang natin ng safety factor yon at alam na natin ngayon ang uh, from the battery bank to inverter yun ang isa sa importante na makuha natin. Iyon ay nakadepende sa wattage ng inverter. Kunyari, ang inyong inverter ay 1 kilowatt. Tapos ang inyong system ay, ang battery bank ay nakadesign sa 12 volts. So, 1 kilowatt, i-divide nyo lang yon sa 12 volts. At yun ang amp rating ng inyong uh, circuit breaker. Lalapatan natin yon ng safety factor. Papaliwanag ko mamaya. At ganun din naman sa inverter papuntang load ano? Sa 1 kilowatt I-divide nyo yan sa 220 volts So maliwanag yon ano? Kung uh, hindi man ay mag-post lang kayo ng inyong mga komento dyan sa comment section Kung uh, nagda-doubt man kayo o hindi nyo gano'ng maintindihan Pwede nyo rin itong ulit-ulitin itong video ito So punta tayo sa paano mag-install Okay? Sa pag install naman ng circuit breaker, kapag ganito mga 1P inline breaker na DC, napakadali lang ito kasi kahit magkabalibalik na dito, as long as nasa positive uh, cable siya, yung line, ano, walang problema. At pati na rin itong ganito. Ano, maging yung 1P na MCB ay ganun din. Ang medyo komplikado kapag nagkaroon ng polarity tulad nito, no? Na may polarity dyan, positive, tapos sa baba, negative. Tapos dito naman, negative, sa baba, positive. Maraming nalilito dyan. Pero ang pinakaparaan dyan ay napakadali lang. No? Ang gagawin natin dyan ay ganito. So, kaya nandito tong aking tester na nakaset sa beeping sound. Continuity ang uh, setting yan. Um, pag uh, nakakabit na rito yung wire sa itaas, no? Ang connection nito, ang input nito ay sa taas. No? Parating sa taas ang input at ang output niya ay sa ibaba. Kapag binaligtad niyo yan, malilito kayo. Dahil <laughs> yung off, nakataas, yung on, nakababa. Parating dapat, naka, yung orientation niya ay ganyan. no So, ang on ay sa taas, ang off ay sa baba. So, ang input ay sa taas, ang output ay sa baba. Okay? So, maliwanag yan. Dalhin ko kayo sa continuity test, no? Ngayon, kung ilalagay natin to sa on, kita nyo naman yan, ano? Okay, i-on natin, ano? Angat natin. Siguro marinig nyo yung sound, ng beeping sound, ano? At makikita nyo rin dito, no? Nagkaroon siya ng Yan, continuity Yan Sa kabila, pag uh, ito, i- Ito i-tines ko rito Walang tunog yan So, ibig sabihin, yung uh, Ang karugtong nito Ay ito No? So, kung nagda-doubt kayo Kung paano i-coconnect na ito Dapat parati kayong gagamit ng tester Yan, no? Okay? Kung babalikan natin sa ating close-up camera, ang linya na yan, itong linya na to, ito yon. Ang positive ito, positive sa baba ito. Ang negative dito, negative dito sa baba. Huwag kayong malilito dyan. Oh, kasi nakalagay dyan, positive eh, no? So, yung ibig sabihin, yung ilalagay ko doon, negative. Mali yun. <laughs> magkakagulo ang setup ninyo. At ang uh, negative na kalagay doon, so yung ibaba dyan, lalagay ko ay positive. Hindi po. Gamit ko po kayo ng tester. Dito ang isa, doon ang isa. Pag tumunog o oh, nagkaroon ng continuity check, yun po yun, magkaroon to. So basically, positive, positive, negative, negative. At sa uh, AC naman, uh, ganun din na. Ah. Ang input niya ay nasa itaas. Ito ang live wire Live wire, live wire Neutral, neutral Okay, madali lang ang AC So ganyan ang pag-install At uh, ngayon Ang susunod na tanong Saan namang party dapat ma-install yan? Balikan natin ang ating uh, cardboard <laughs> Sa, Sa pagitan ng solar panel at saka solar charge controller Dapat may breaker yon. Then, kung maliit lang naman 'yung setup mo, kahit walang breaker okay lang. Kung uh, isang panel lang naman ng na 50 watts o 100 watts, okay lang nawala 'yan. Pero mataas pa doon, kailangan mo nang maglagay ng breaker. From SCC to battery bank. Okay? Nabanggit na natin kung paano sukatin 'yung uh, amperahe diyan, ano. Meron dapat breaker diyan sa pagitan yan From battery bank to inverter. Okay? na tackle na rin natin yan kung paano sukatin yung amperahe uh, dyan yung inverter nyo yung uh, kung 1 kilowatt yan at uh, 12 volts yung battery nyo 1 kilowatt 1000 watts i-divide nyo lang sa 12 volts o kung ano man yung uh, system voltage inverter to AC load ano yan ay napakadali din yung uh, total uh, wattage ng inverter i-divide nyo lang sa 220 Okay, ngayon na nalaman na natin ang dapat malaman At napag-usapan na rin natin bakit importante ang breaker Informasyon at detalyes tungkol sa breaker Paano pagsukat ang pagsukat ng amperaje sa iba't ibang party ng ating setup Paano mag-install ng breaker at saan party dapat i-install Ngayon, nakuha nyo na yung sukat ng amperaje Yung sukat ng amperaje Ay dadagdagan natin yun ng porsyento ng safety factor may tinatawag tayong safety factor. So, ang safety factor natin ay nasa 125%. So, kung nasukat nyo ang uh, amperahe na tumatakbo mula sa solar panel papuntang SCC ay 10 amps, i-multiply natin yan ng 125%. No? Yan ay 12.5 amperes. At kung walang available na breaker, i-round off natin to the next available rating ng breaker so kung 15 na available, 15 ilagay natin kaya kung uh, sukat natin ang perahe ay 15 amperes of course ang 125% yan ay 18.7 amperes so kung wala kang makuha ang 18, lagyan natin ng 20 at kung uh, 20 amps naman ang tumatakbong kuryente mula kunyari from uh, SCC2 battery bank ay lagyan natin ng 25 amperes. Basta parating ang ano, safety factor natin ay 125%. Ganito din ang sistema pagdating sa AC circuit breaker. So again, kung meron pa kayong katanungan, mag-comment lang kayo sa comment section. At kung merong hindi maliwanag dito, balik-balikan nyo lang ang video at sa ating mga subscribers, marami salamat sa inyo, no? Sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating channel, yung mga suporta dyan, ina-appreciate natin yan lahat. Marami salamat sa inyong pagsama sa akin sa video ito at sa inyong panudood At sa muli nating pagkikita, God bless.